Alright, so today install na natin tong AUN pipe, 57mm bore spec, year 2020 model. Check ko na lang yung link na ilalagay ko sa taas for a unboxing and quick review. Pero pag-usapan muna natin tong lumang pipe na nakakabit nung pinili ko yung motor. Anong brand siya? Nilagay siguro to dahil may butas. Basically basura, halatang DIY lang din sa mga wild skin. Pero hindi ko alam kung yung kalahati nito ay yung stock pipe. Makita nyo naman na kinain yung kalawang, may mga butas na. Kakabit tong exhaust manifold. Masigip siya, tapos kailangan pupukin, pero ang alam ko naman to para kumapit talaga yung lock niya. Okay, sunod naman itong elbow. Tinanggal ko nga pala muna tong footrest para maayos yung pagkabit ng yung pipe. Next is yung muffler.
is papahira natin ng Scotch Brite tong bracket para lumabas yung brush to finish. Like I said sa huli kong video, sa huli na tayo magpapalit ng mga fancy na nuts and bolts. Nakalimutan ko nga palang i-video habang kinakabit yung mga ibang springs, pero nahirapan talaga ako dahil napakatigas nila. That's what she said. Okay, so nakakabit na yung lahat, pero bukas pa tayo makapag-sound check dahil pangit yung panahon. Because the sound quality would be bad if we tested it indoor.